Dumating naman ako Nandito nga ako Nag-promise ka sa akin na hindi ka malilate. Sinundo ko pa si Mary Ann. Nag-promise ka rin sa akin na hindi mo isasama yung Mary Ann yan. Kaya ako sinama si Mary Ann kasi mag-una kami. At syempre, ikaw ang gusto kong unang makaalam nun dahil ikaw ang best friend ko. Get out of my way. Bujoy, di ba ito ang gusto mo? I said get out of my way! Ano bang nangyayari sa'yo? Wala kang pakialam! Hindi na kita maintindihan Kailan mo ba ako inintindi? Diretsuhin mo nga ako. Dahil hindi ko kayang basahin kung anong nandyan sa utak mo. Kung nasaktan kita, sampalin mo ako. Sige, gantihan mo ako. Matatanggap ko lahat dahil kaibigan mo ko Oh yes! Kaibigan mo ako! Kaibigan mo lang ako! And that's all I ever was to you, Ned. Luto na to. Your best friend. Buhan mo kung may problema ka.